tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ng boyfriend ko ang pinsan niya habang kami pa. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Ann. At ito, ang aking secret file. Meron akong boyfriend. Itago natin siya sa pangalang Rick. Nagkakilala kami sa Facebook. Aksidente lang. Inad ko siya dahil akala ko yun ang profile ng kuya ko. Pareho kasi sila ng suot na t-shirt sa litrato. Inaccept niya agad. Mga 3 araw ang lumipas bago ko napansin na meron akong notification at mensahe mula sa kanya. At ang sabi niya, "Hi ganda." Chinek ko ang profile niya. Nakita ko ang itsura niya. Macho. May itsura. At mukhang mabango. Kinilig ako dun. At simula nun, araw-araw na kaming nagkakausap. Siya ang laging tumatawag sa akin. Pakiramdam ko, ako na ang pinakamaswerteng babae sa mundo. Makalipas ang ilang buwan, sinagot ko na siya. Ilang taon din kaming long distance ang relasyon. Hanggang sa nagdesisyon kami na magsama na. Mag-live-in na kumbaga. Pero dito na nagsimula na maging magulo ang lahat sa amin. Isang araw, ipinakilala niya ako sa mga kaanak niya. Isa na roon ang kanyang pinsan na itago natin sa pangalang Julia. Masayahing tao si Julia. Nagkwentuhan kami. And eventually, naging magkaibigan. Kapag nagkakaroon kami ng away ni Rick, si Julia ang lagi kong takbuhan. Hanggang sa napapansin ko na para bang laging kinukontak ni Julia itong si Rick. Kahit madaling araw na. Minsan nga may nabasa pa ako sa conversation. Nag-a-update sila ng mga ganap sa isa't isa. Na para bang hindi naman yun normal sa magpinsan. Pero sinubukan ko na balewalain yun. Dahil okay naman kami. Oo, may mga away kami ni Rick. Pero nagbabati rin naman kami.
Sabi pa sa akin ni Rick, if ever daw, wag akong maniniwala sa mga sasabihin ng ibang tao. Talagang close lang sila ni Julia. Hanggang sa isang araw, habang naglilinis ako ng apartment namin, may nakita akong flash drive. Na-curious ako kung anong laman ng flash drive na to. Binuksan ko ang flash drive. Pagkaklik ko sa mismong folder na nag-iisa doon, sobrang nagulat ako sa thumbnails ng mga nakita kong video ron. Ang lalaswa. At pagkaklik ko sa isa sa mga video doon ko na nakita ang malaswang gawain ng boyfriend ko at ng pinsan niya. Nanlalamig ako noon, nanginginig. Tuloy-tuloy lang ang pag-agos ng mga luha mula sa mga mata ko. Bakit niya nagawa yun? Yun ang tanong sa isip ko. Sa mismong pinsan pa niya. Nakaibigan ko rin at nakakausap ko. Wala akong kamalay-malay na may ganun pala silang ginagawa. Kailan pa to? Habang kami ba, ginagawa nila to? Kinumpronta ko si Rick. Hindi naman niya dinanay. Lumuhod siya sa harap ko. Umiiyak. Humihingi ng tawad. Sorry. Matagal na naming nagawa yan. Sadyang nakita mo lang talaga yung flash drive. Bala ko na talagang sunugin yan. Paliwanag niya sa akin. Ilang araw ko siyang hindi kinabo. Hanggang sa naramdaman ko namang sising-sisi siya na hindi niya nabanggit sa akin yung nakaraan niyang yun. Pinatawad ko siya. Nag-move on kami. Then nag-decide kaming lumipat ng tirahan sa Maynila. Then year 2020. Hindi naman ako nakakaramdam ng kahit anong pagdududa sa mga ikinikilos ni Rick. Busy rin kasi ako sa online business namin. May mga pagkakataon na ang negosyo namin ang dahilan kung bakit siya lumalabas. May buyer na kailangang i-meet o kailangang pag-deliveran ng item. Minsan meron siyang charity event na pupuntahan. Naniwala naman ako kay Rick na hindi na niya uulitin ang kung ano mang nangyari dati. Pero ang hindi ko alam, palihim palang nagkikita si Rick at si Julia. One day, may nag-text sa akin. Isang buyer. Ang sabi doon, Cavite raw ang meet up kung pupwede. Okay. Sagot naman nila. Pumayag ako na si Rick ang mag-deliver. Pero nabuking ko siya. Paano? Kasi ang ginamit niyang cellphone pang text ay ginamit din niya sa pag-text sa akin. Anong gusto mong kainin, B? Yun yung mismong tawagan namin, B. Nahuli ko siya.
Bawal lumabas lahat noon dahil lockdown. Kaya isang tao lang yung pwedeng lumabas. Doon ko naputunayan na nagsisinungaling siya. At yung cellphone na gamit niya, hindi pala sa kanya yun, kundi kay Julia na pinsan niya. Kinumpronta ko siya ulit. Kung ano-anong masasakit na salita ang lumabas sa bibig ko. Pero eto na naman si Rick. Nagmamakaawa sa harapan ko. Na wag ko raw siyang iwan. Napatawarin ko raw siya. Umiiyak pa sa harap ko. And oo, martir na kong martir. Napapalambot talaga ni Rick ang puso ko. Tinanggap ko uli si Rick sa buhay ko. Then fast forward. Umuwi si Rick sa probinsya nila para sa fiesta. Wala akong kaalam-alam. Nabuntis pala itong si Julia. Nanganak na. May nag-chat sa akin kamag-anak nila. Si Julia buntis. At dito na ako nagulantang sa lahat ng mga sumunod na nalaman ko. Na nagpayanig ng buong mundo ko. Si Rick. Si Rick ang ama. Si Julia buntis at si Rick ang ama. Sinend ko ang screenshot kay Rick ng mensahe na natanggap ko. Nasa Maynila ako noon. Tawag ng tawag sa akin si Rick. Pinipilit niya na hindi raw totoo yun. At iniisip ko naman, oo nga naman, paano mangyayari yun? Magkadugo sila. Imposibleng mangyari. Yun ang dahilan ni Rick sa akin. Magkadugo sila. Paano niya magagawa yun? Hindi. At naniwala na naman ako. Bumalik si Rick ng Maynila. At dito ko na nalaman ang totoo na nagpayanig ng mundo ko. Anak talaga niya yun. Nabuksan ko yung Facebook niya at nakita ko yung conversation nila ni Julia, pati ng mga kaibigan nila. Madaling araw pa yun. Nanlamig ako sa lahat ng mga nalaman ko. Iyak ako ng iyak. Ginising ko siya at sabi ko, sinong pipiliin mo? Huling-huli ka na. Si Julia o ako? At ako ang pinili niya. Ako raw ang pipiliin niya araw-araw. Yung bata lang daw ang concern niya kay Julia. So nagkabati na naman kami. Tanga na kung tanga, DJ Rocky. Mahal ko eh. Ayokong umalis. Sagad na sagad yung pagmamahal ko kay Rick. Hanggang sa ilang buwan pang lumipas, nalaman ko. Buntis na ako. Akala ko magiging masaya na kami. Pero hindi pala. Nalaman ko
na nanganak na naman ulit ang pinsan niya. Si Rick pa rin ang ama. Oo, nalaman ko lang matapos manganak ni Julia. Ang ginawa nila, dinala nila yung bata sa poder namin. Tapos isinama ako ni Rick pauwi ng probinsya nila kasama yung bata. Buntis na ako noon. At ang sabi ni Rick sa mga kaanak niya na nandun, ako raw ang nanay ng bata. Sa akin nang galing ang bata. Anak daw nila. Anak daw namin. Ang bata. Wala akong magawa. Natakot ako sa lugar nila. Baka kung anong mangyari sa akin. Kung umalma ako, kung magsabi ako ng totoo, wala. Tekom ang bibig ko. Nag-away kami. Pero sinubukan kong kalmahin ang sarili ko dahil nga buntis ako. Hanggang sa merong pagkakataon na nag-usap kami ng nanay niya. At dito na ako nag-open up sa kanya. Sinabi ko ang lahat-lahat sa nanay niya. At ang sabi ng nanay niya sa akin, iwanan mo na siya. Nagdesisyon akong bumalik ng Maynila. Ayoko nang ma-stress. Kasi pakiramdam ko, lahat ng mga tao sa paligid nila, pinagtatakpan lang sila. Hindi sumasang-ayon sa akin ang panahon. Hindi sumasang-ayon sa akin ang tadhana. Napapaisip nga ako eh. Bakit ako? Bakit parang ako pa yung may kasalanan? Bakit parang ako pa yung may kailangang pagbayaran? At bakit ako yung lubusang nasasaktan? 7 buwan na yung tiyan ko. Pumunta si Rick sa Maynila para samahan akong manganak. Pero lagi siyang umaalis. Ako, mag-isa, nagsusumikap, nagtsatsaga. Nagpapakanda-pagod pa rin. Para may pera kami ng anak ko. Hanggang sa nanganak na ako. Pero hindi pa rin nagbago si Rick. Lagi siyang wala. Ni hindi ako kinukumusta. Pati ang anak namin. At nagulat ako. Nang isang araw banggitin niya ang pangalan ng pinsan niya. At sunod-sunod niya nang binabanggit ang pangalan ng pinsan niyang si Julia. Wala pang 1 buwan. Mula ng mga anak ako. Nabinat ako at sobrang na-stress. Pakiramdam ko, ang malas-malas ko. Pag nakikita ko pa yung stories ng mga kaanak niya sa probinsya, parang ang saya-saya nila. Parang walang ginawang mali. Yung kadugo nila. O sabihin na nating mga kadugo nila. Hanggang sa naghiwalay na kami. Ni ha, ni ho, wala. Basta, iniwan na lang ako bigla. Pagkakita ko sa stories ni Julia, wow, parang legal na legal pa ang lahat sa kanila. May mga nakakaasar pa na post. Anong magagawa niya kung maganda raw siya at siyang pinili? At kung ano-ano pa.
Okay lang naman sana kung sila na lang talaga eh. Pero wag na silang mandamay ng iba. Sana nung umpisa pa lang, ginawa na nilang klaro ang lahat. Na magkarelasyon silang magpinsan. Na hindi na ako dinamay pa. Nananahimik akong tao, tapos guguluhin lang. Well, siguro ganun talaga ang buhay. Ang tanging magagawa ko na lang ay ipagpatuloy ang aking buhay. Kasama ang aking anak. Siya ang magiging lakas ko. At siya ang dahilan kung bakit ako nagsisikap araw-araw. Kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Anne. At ito ang aking secret file.